Hello. Welcome back to my YouTube channel, Iring Banbanon. Please watch my cooking for today, for our dinner. Laing with gata. Dance! Hello. Welcome back to my YouTube channel, Iring Banbanon. For today, I make for maglaing tayo mga Iring Banbanon. So, first time ko magluto, try natin kung paano gawin ko. So, anyway, this is all my ingredients here. So, I have coconut milk in can. May may sibuyas bombay or onions. Lagyan ko konti ng ginger and garlic. So, may pork ako dito. So, saute natin mamaya. Prepare ko muna yung mga ingredients niya, ha? Mga Iring Banbanon. Samahan niyo ako magluto ng laing with gata. Tara na, let's go and cooking. Dance!
Dance. Hello mga iring banbano, i-try natin, no? Tikman natin ang laing ko with gata, no? Masarap to mga iring banbano. Nagutom no ko talaga. Nagutom ko eh. So, more like 10 minutes, no? Palabasin muna natin yung oil niya, yung sa coconut. Sarap. Nagutom ko tuloy. Makagutom mga iring banbanon. So, lagyan siya natin ng sili espada or sili, no? Para may ano siya, may kunting ano, spicy, no? So, tingnan natin mamaya mga iring banbanon. Kain na naman to. So, antay-antay tayo konti, no? Mga about mga 8 minutes. Okay? So, I can't wait to eat. Hey! Dance. Hello! Thank you for watching my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share with your friends. Puro sa KASAKIT o puro sa KALIPAY. I-chika mo, ilaglag natin. Shalala bang bang. Bye! Thank you and God bless to everyone. Thank you for watching.